Sa gitna ng kadiliman, ay lakas loob kong tinunto ng baryo papunta sa bahay ng aking tiyuhin na si Tio Eduardo. Nagkaroon kasi ng aberya ang sinasakyan ko papunta sa kanilang lugar, kaya't inabot na ako ng alanganing oras. Siya nga pala. Magandang araw po sa lahat ng nakikinig sa inyong channel Kalakbay. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Paul. Naninirahan dito sa isang bayan ng Nueva Ecija. Itong kwentong aking ibabahagi sa inyo ay nangyari ito noong binata pa lamang ako sa lugar ng Cotabato. At ng mga panahong iyon ay naglayas ako at pumunta sa probinsya ng aking tiyuhin. Gawa ng isa ko sa napagbintangang pumatay sa lalaking nakaaway ng kaibigan ko sa karatig baryo. Pero ng mga panahong nangyari ang rambulan ay wala ko roon, sapagkat nasa bahay ako at kasama ang aking ina. Subalit hindi naniniwala ang pamilya ng namatayang nakaalitan ng mga kaibigan ko, maliban sa aking pamilya. Kaya naman naisip ng mga magulang kong lisanin ko na muna ang baryo namin, habang iniimbestigahan pa kung ano talaga ang nangyari. Dahil nagbanta ang pamilya ng namatayan na may mangyayaring masama sa aming magkakaibigan kapag nagkasalubong kami ng landas. Kaya naman ora mismo ay nilisan ko ang baryo namin. At iyon nga'y sa kamalas-malasan ay inabot na ako ng alanganing oras. Habang naglalakad nga ako sa gitna ng kadiliman, ay may naaninagan akong figura ng isang taong nakatayo sa unahang bahagi ng daanan. Naaaninagan ko iyon dahil sa liwanag ng ilaw ng poste na tumatama rito. Idagdag pang may kalakasan rin ang flashlight na bitbit ko. Noong unay medyo nahihiwagaan ako at kinakabahan. Gawa ng sa pagkakaalam ko, sa mga liblib na lugar 8:00 pa lamang ng gabi ay tulog na ang mga tao. Pero bakit ng mga oras na iyon ay may tao akong nakita, at ang mas ikinagulat ko pa, noong medyo makalapit na ako ay nakita kong isa itong babae at sa palagay ko ay kaedaran ko lang din. Grabe naman ang babaeng ito, hindi man lang natatakot. Sambit ko pa sa aking sarili habang inaaninagan ng babae. Dahil sa may kadiliman ng kinatatayuan ng dalaga, kaya't bahagya akong itinapat ang liwanag na bitbit ng flashlight at doon nga ay nakita kong mistesahin ng dalaga. Maganda rin ang kasuotan nito at mapagkakamalan mong anak ito ng mayaman. Noong tuluyan ko nang makita ang mukha ng dalaga, ay ganun na lamang ang labis na paghangang naramdaman ko. Dahil sa nakita kong napakaganda niya at napakaamo ng mga matang tila ba nangungusap. Noong magsalubong ang aming mga paningin, ay bigla na lamang tumibok ng napakabilis ang puso ko at hindi ko maintindihan kung bakit. Dahil sa iyon pa lang ang unang pagkakataong tumibok ng ganong kabilis ang puso ko na para bang bigla na lamang naging abnormal. Sa malamyos na boses ay nagtanong ang dalaga kung saan ako pupunta at mukhang bagong salta lamang ako sa lugar na iyon. Sa pautal-utal na boses ay sinabi ko sa kanyang papunta ako sa tiyuhin ko. Nasiraan kasi ang sinasakyan kong sasakyan kaya't ginabi na ako ng dating. Tinanong niya ako kung sino ang tiyuhin pupuntahan ko. Noong sabihin ko sa kanya ang pangalan at apelyido ng tiyuhin ko, ay sinabi niyang kilala niya ito. Kaya sumunod raw ako sa kanya at hihatid niya ako sa bahay ng tiyuhin ko. Hindi ko alam kung bakit ganun na lamang ako kadaling nagtiwala sa dalaga. Ni hindi ko nga alam ang pangalan niya. Isa pa ay iyon pa lamang ang unang pagkakataong nakita ko siya. Kaya't hindi talaga sumagi sa aking isipan ng mga sandaling iyon kung bakit hindi man lang ako nagduda sa kanya. Siguro ay dahil sa mukha namang mabait ito at magiliw. Hindi na nga ako nagtanong pat sumama na sa dalaga. Habang naglalakad kami, ay nalalanghap ko ang napakabangong samyo ng pabango niya at para bang bigla akong nahipnotismo ng panandalian. Noong tanungin niya ako kung ano ang pangalan ko, ay hindi ako nag-alinlangang magpakilala sa kanya. Tapos ay nagpakilala ito at doon nga ay nalaman kong siya si Almira at naninirahan siya sa karatig baryo. Matapos kong marinig iyon ay doon na ako parang natauhan. Napakunot noong nagtanong ako sa kanya kung ano pala ang ginagawa niya sa baryong iyon. Gayong taga-karatig baryo pala siya.
Sinabi niya namang kakagaling lang niya sa bahay ng tiyahin niya. May importante kasi siyang ginawa, kaya hindi niya namalayang 10 oras na pala ng gabi. Ganun ba? Dapat nagpahatid ka na lang sa kaanak mo o kaya bukas ka na umuwi. Hindi ka ba natatakot gabing-gabi na? Ikaw lang ang mag-isang maglakad pa uwi sa karatig lugar. Uwi ka ako pa sa Dalaga. Dapat pala hindi mo na ako hinatid pa. Nakakahiya naman sa'yo na abala pa kita. Dagdag ko pang uwi ka sa Dalaga. Sandali niya akong tinapunan ng tingin at ngumitit na wikang ayos lang. Matagal na siyang naninirahan malapit sa baryo, kaya sanay na siyang naaabutan ng 10 oras ng gabi sa daan. Tinanong ko siya kung hindi ba siya natatakot maglakad mag-isa sa kalaliman ng gabi. Sunod-sunod namang siyang umiling at nagwikang hindi siya natatakot. Wala naman raw nangangaing mabangis na hayop sa kanilang lugar, kaya walang dapat na ikatakot. Isa pa ay mas gusto niyang maglakad-lakad umano sa labas ng bahay kapag gabi dahil sa tahimik at napaka-presko ng hangin. Sa paglipas nga ng ilang sandali, habang naglalakad kami, ay panaka-naka kong napapansing tila ba may kung ano o sino ang nakasunod sa amin. May mga naririnig akong kaluskusan sa gilid ng daanan, sa may talahiban at may hinang pagangil. Napansin ko rin panay ang paglingon ni Almira kung saan naroroon ang kaluskusan at parang naririnig kong nagpapatunog siya ng ngipin. Masyadong napahaba na ang usapan namin kaya hindi ko na namalayan na narating na pala namin ang bahay ng tiyuhin ko. Nalaman ko na lamang iyon nang huminto si Almira at humarap sa akin. Nakangiting sinabi niyang hanggang sa labas ng bakuran niya na lamang ako maihatid. Kumatok na raw ako sa pintuan nang sa ganon ay mapagbuksan ako. Noong akmang kakatok na sana ako sa pintuan, ay nakita ko sa gilid ng mga mata kong naglakad na paalis si Almira. Kaya naman napatingin ako sa kanya at nagtanong kung hindi ba muna siya tutuloy sa bahay ng tiyuhin ko. Umiling-iling naman siya at nagsabing hindi na siya tutuloy pa. Aalis na siya dahil baka hinihintay na siya ng mga magulang niya. Teka, sandali lang. Ihatid na kita sa inyo. Kakatukin ko lang si Tio Eduardo para maipasok ko ang gamit ko. Wika ako sa kanya. Dahil nag-aalala kung baka mapaano siya sa daan. Kung alam ko lang na kaninang hindi pala siya taga-baryo, di sana hindi na ako nagpahatid pa. Sinabi niya namang huwag na dahil kaya niya nang umuwing mag-isa. At gaya nga ng sinabi niya kanina, sanay na siyang inaabutan ng dilim sa daanan. Anya pa, katukin ko na ang pintuan para makapasok na ako. Sigurado ka talagang kaya mong umuwing mag-isa? Paniniguradong tanong ko sa kanya. Sunod-sunod naman siyang tumango at agaran na nga naglakad palayo. Tatanungin ko pa sana siya kung makikita ko pa ba siyang muli. Pero noong lingunin ko siya ay malayo na ito. Bagya pa akong nagulat at nagtaka dahil sa bakit ang bilis namang makalayo ni Almira. Wala pang 1 minuto akong kumatok sa pintuan ay nakalayo na kagad ito. Kaya naman napailing na lamang akong napapangiti habang patuloy na kumakatok sa may pintuan. Sa isip-isip ko, bahala na. Magkikita pa naman siguro kami sa susunod. Sayang nga lang at hindi ko man lang naitanong kung saan nakatira ang tiyahin ni Almira. Di sana'y pa pwede kong puntahan at baka sakaling makita ko doong muli si Almira. Ni hindi man lang din ako nakapagpasalamat sa kanya. Ewan ko ba, para kasi akong engot ng mga oras na iyon. Sambit ko pa sa aking sarili. Makalipas naman ng ilang sandali ay bumukas na ang pintuan at bumungad ang tiyuhin kong pupungas-pungas pa na halatang kakagising lamang. Nagulat pa siya nang makita ko at agarang pinapasok sa loob. Teka, paano mo natunto ng bahay ko? Abay ni Minsay hindi ka pa nakapunta dito ah. Paano mo nalaman dito? Nakangiting tanong ng tiyuhin ko habang ipinaghahanda ng hapunan. Sinabi ko naman sa kanyang may napagtanungan akong dalaga kanina malapit sa bungad ng baryo. Dalaga? Teka, sinong dalaga naman ang tinutukoy mo? Sa pagkakaalam ko ay wala ka nang makikita pang mga kadalagahan na nagpapagala-gala sa labas ng bahay sa ganitong oras. Kunot noong tanong ng tiyuhin ko. Tiyo, Almira daw po ang pangalan niya at nakatira po siya sa Karatig Baryo. Hinatid niya nga po ako papunta dito sa bahay niyo po eh. Kaya lang ay umalis siya kagad.
Baka raw kasi hinihintay na siya ng mga magulang niya sa bahay. Tugon ko kay Tio Eduardo. Napansin kong sandaling tumahimik ang tiyuhin ko at ang asawa niya. Pagkatapos ay nagkatinginan pa ang dalawa at halos sabay pang napatingin sa akin. Bakit po, Chong? May nasabi po ba akong hindi maganda? Pag-aalalang tanong ko dito. Gawa ng tinitigan niya ako ng may pagtataka. Sigurado ka bang dalaga talaga ang naghatid sa'yo dito, Paul? Paniniguradong tanong ng tiyuhin ko. Tumango ako at sinabi ko sa kanyang dalaga nga ang naghatid sa akin. Sinabi ko rin sa kanya ang itsura ng dalaga. Nakita kong napatutop ng bibig si Tia Linda at napatingin kay Tio Eduardo. Hayaan mo na. Ang importante ay ligtas kang nakarating dito sa bahay namin, Paul. Magpasalamat na lang tayo bukas kapag nakita natin ang anak ni Vilma. Wika pa ni Tio Eduardo. Kilala niyo po ang pamilya ni Almira, Chong? Bulalas kong tanong sa kanya. Tumango naman si Tia Linda at sinabing kilala nila ang pamilya ni Almira. Talaga po, mabuti naman kung ganoon. Hindi kasi ako nakapagpasalamat sa kanya kanina. Bigla na lang kasing umalis. Hindi tuloy. Hindi ko na nadugtungan pa ang sasabihin ko nang biglang sumabat si Tia Linda at nagsabing huwag ko nang subukan pa. Nakausapin ng dalagang naghatid sa akin kapag nakita ko siya o nakasalubong sa daan. Nagtanong naman ako kung bakit hindi ko pwedeng kausapin si Almira. Gayong mukha namang iyong mabait. Isa pa ay hinatid niya pa nga ako sa bahay. Basta Paul, sumunod ka na lang sa mga sinasabi ko. Bagong salta ka lamang dito. Maliwanag ba? Wika pa ni Tio Eduardo. Matapos namin magkwentuhan at masabi ko sa kanila ang dahilan kung bakit biglaan ang pagpunta ko sa kanila, ay pinagpahinga niya na ako dahil alam niyang pagod ako mula sa mahabang biyahe. Lumipas ang mga araw ay nakita kong muli si Almira. Kasalukuyang nakaupo ko sa labas ng bakuran ng mga sandaling iyon habang nagpapalipas ng oras. Wala kasi akong magawa dahil ang sabi ni Tio Eduardo sa akin ay sa susunod na araw niya pa ako isasama sa pinagtatrabahuan niya. Pero tulad ng unang makita ko ang dalagang mga kalakbay, ay ganun pa rin ang nararamdaman ko sa kanya. Lalo na noong makita ko siyang nakangiti habang naglalakad papalapit sa akin. Nang tuluyan na siyang makalapit, ay mas lalo pang bumilis ang tibok ng puso ko at nakalimutan ko na ang isa sa mga kabilin-bilinan sa akin ni Tio Eduardo. Pagkalapit nga ni Almira ay kinamusta niya ako. Humingi rin siya ng pasensya dahil kagad raw siyang umalis noong gabing hinatid niya ako. Nako, ano ka ba? Ako nga dapat ang humingi ng paumanin sa'yo dahil hindi man lang ako nakapagpasalamat. Hindi man lang kita naihatid kahit sa bungad man lang ng baryo ninyo. Wika ako sa dalaga. Mag-iisang oras rin kaming nagpalitan ng usapan. Pagkatapos ay nagpaalam na si Almira dahil may pupuntahan pa raw siya. Teka lang. Pwede ko bang malaman ang bahay mo? Pigil ko sa dalaga at nahihiyat nag-aalanganing tanong ko sa kanya. Saglit naman siyang napatingin at agad na nagbawit na pabuntong hinga. Sige Almira, kung ayaw mong sabihin sa akin kung saan ka nakatira, ayos lang. Agarang saad ko. Humingi naman siya ng pasensya at nagwikang. Sasabihin niya rin sa akin kung saan siya nakatira. Pero hindi na muna sa ngayon. Sa susunod na pagkikita na lang namin. Malapad naman ang pagkakangiti ko nang magpaalam na siya. Habang sinusundan ko nga ng tingin si Almira, ay hindi ko maiwasang mapangiti. Noong tuluyan ang mawala sa paningin ko ang dalaga, ay napagpasyahan ko na rin pumasok na sa loob ng bahay. Subalit noong akmang papasok na ako sa loob ng bahay, ay nakita ko ang asawa ni Tio Eduardo na nakatingin sa akin. Mabilis siyang naglakad palabas ng bahay at sinalubong ako. May kailangan po ba kayo, Tiyang? Tanong ko sa kanya nang makalapit na ako. Tinanong niya naman ako kung kinausap ko raw ba si Almira at ano ang pinag-usapan namin. Tumango ako at sinabi ko sa kanya nag-usap kami sandali ni Almira. Tinanong ko nga rito kung saan siya nakatira. Kaso ayaw niya namang sabihin. Saka na lang raw pag nagkita muli kami. Sa seryosong boses naman ay sinabihan ako ni Tia Linda na dapat iniwasan ko na raw si Almira. Dahil delikado kung makikipaglapit ako rito at patuloy pa rin makikipag-usap. Anya pa,
Hindi ko ba raw napapansin na halos walang tao ang pumapansin sa dalagang iyon at wala rin kumakausap? Pero dahil sa hindi ko maintindihan ang sinasabi ng tiyahin ko, ay tinanong ko siya kung bakit kailangang iwasan ko ang dalaga. May sakit ba itong nakakahawa kaya dapat kong iwasan ito? Sinabi naman ng tiyahin ko na si Tio Eduardo na raw ang magsasabi sa akin kung bakit ganun na lamang kung pagbawalan nila ako. Dahil mahirap na akong sa kanya pa manggagaling. Dahil naman sa sinabi ni Tia Linda ay hindi na lamang ako nangulit pa. Noong sumapit naman ang kinahapunan at umuwi na si Tio Eduardo, ay inaya niya ako mag-inuman. Matagal-tagal na raw kasi siyang hindi nakakapag-inom. Sumabat naman ang tiyahin ko at nagwikang maghapunan raw muna kami bago mag-inom ng alak. Nang sa ganun ay hindi masyadong malakas ang tama kapag nalasing na kami. Tumango naman si Tio Eduardo at tinulungan niya ng magluto si Tia Linda. Samantalang ako naman ay inutusan niyang pumunta sa bahay ng kanyang kumpare para kunin ang tuba. Bilisan mo lang at magdidilim na. Paalala pa sa akin ni Tio Eduardo bago ako makalabas ng bahay. Sa paglipas nga ng ilang minuto ay binaybay ko na ang makipot na daanan papunta sa bahay ng kumpare ni Tio Eduardo. Nasa dulo kasi iyon ng baryo at may kalayuan din. Kaya naman nagmadali na akong maglakad. Hindi naman nagtagal ay pabalik na ako sa bahay bitbit ang alak na kinuha ko sa kumpare ng tiyuhin ko. Pero habang naglalakad nga ako, ay natanong ko si Almira. Nakatayo ito sa tabi ng malaking puno sa gilid ng daanan at para bang may hinihintay. Nagmadali naman akong naglakad papalapit sa kanya at nung makalapit nga ako ay binati ko siya. Bahagya namang napaigtad ang dalaga dahil sa gulat. Marahil ay hindi niya naramdaman ang paglapit ko. Pasensya ka na kung nagulat kita, Almira. May hinihintay ka ba? Tanong ko sa kanya. Ngumiti naman ito at tumingin sa akin. Sabay-sabing wala naman raw siyang hinihintay. Nandun lang siya para magpahangin. Magpahangin? Ulit kong sambit at nagtataka dahil sa bakit doon siya magpapahangin sa liblib na lugar at wala pang kabayan. Isa pa ay magtatakip silim na. Kakaiba talaga ang babaeng ito. Ngayon lang ako nakakita ng dalagang gustong magpahangin mag-isa sa liblib na lugar. Hindi ba siya natatakot? Sambit ko pa sa aking isipan. Magsasalita pa sana ako nang marinig kong nagwika si Almira na umuwi na raw ako dahil hindi ko ba raw alam na delikado sa baryo kung saan ako naroroon. Pauwi na nga rin ako, Almira, nung makita kita dito. Ikaw ba, hindi ka pa ba uuwi? Magdidilim na. Delikado na para sa katulad mong babae ang tumambay dito. Pag-aalalang wika ko sa kanya. Sunod-sunod namang siyang umiling at nagsabing mamaya na raw siya uuwi. Umalis na raw ako dahil gusto niyang mapag-isa. Nang mga oras na iyon ay napapansin ko sa dalaga na para bang nairita siya at nagpipigil lamang siya ng inis. Kaya naman nagpaalam na ako sa kanya at binilinan na lamang siya mag-iingat. Hindi naman makatingin ang dalaga at sunod-sunod na tumango lamang ito. Nagpatuloy na nga akong maglakad at hindi na nilingon pa ang dalaga. Noong makauwi na ako ay agad na kaming naghapunan at pagkatapos ay nagsimula na mag-inuman. Sa paglipas ng mga oras, ay naramdaman kong medyo natamaan na ako ng alak. Maging ang tiyuhin ko ay batid kong lasing na rin. Gawa ng madaldal na siya at panay na ang pagtawa. Hanggang sa nadako na nga ang aming usapan sa dalagang si Almira. Nabanggit ko kasi sa kanyang nakita ko ang dalaga kanina sa liblib na daanan. Hindi ko nga po alam kung ano ang ginagawa niya doon, Chong. Noong tanungin ko naman siya, ang sabi niya lang ay nagpapahangin daw siya. Pero parang hindi naman totoo ang sinasabi niya. Uwi ka ako pa kay Tio Eduardo. Nakita kong sandaling natahimik siya at para bang nagulat sa sinabi ko. Teka, saan ka mo naroroon ng babaeng iyon? Tanong ni Tio. Doon po malapit sa bahay ng kumpare mo kay Mang Badong. Sagot ko sa kanya. Lintian na, mukhang may binabalak na naman ang aswang na yon. Sambit ng tiyuhin ko at narinig ko pang malutong itong napamura. Aswang? Anong aswang ang sinasabi niyo po, Tiyong? Tanong ko sa kanya. Sinabi niya namang angkan ng aswang ang dalagang nakilala ko. Anak ito ni Vilma na isang bantog na aswang at namiminsala sa ibang lugar. Teka lang po, totoo po bang sinasabi niyo? Bakit, Chong?
May nakapagpatunay na ba na aswang talaga ang angkan ni Almira? Tanong kong muli sa kanya. Hindi naman sa hindi ako naniniwala sa aswang mga kalakbay. Kaya lang ay mukha namang hindi mapagkakamalang isa sa angkan ng mga aswang si Almira. Napakaganda kasi nito at napakahinhin kong kumilos. Kaya't malabong mapagkamalan mo itong aswang. Ay nako pamangkin, maniwala ka na lang sa sinasabi ko dahil totoo yon. Tugon ni Tio Eduardo bago nilagok ang alak. Dagdag niya pang sabi minsan na raw may nakakita sa ina ni Almira na nasa bubungan ng bahay ng buntis na naninirahan sa Karatig Baryo. At may nakakita rin sa tiyuhin nito na kumakain ng hilaw na karne noong minsang dumalo yun sa isang handaan. Ang lola naman ng dalaga ay hindi mamatay-matay kahit na napakatanda na nito at nakaratay na lamang sa higaan. Kung titignan mo nga ay butot balat na lamang ang kumakapit sa matanda dahil sa labis na kapayatan. May mga haka-haka naman na kaya raw hindi mamatay-matay noon ng matanda dahil sa wala pa sa hustong edad ng dalaga para ipasa dito ang pagiging aswang ng lola nito. Pero nitong nakaraang araw lang ay nabalitaan kong namatay na ang matanda. Kaya't marahil ay naipasa na ng matandang iyon ang pagiging aswang sa dalagang si Almira. Anya pa ni Tio Eduardo. Chong, gaano niyo po kakilala ang angkan ni Almira? Seryosong tanong ko sa kanya. Matagal na akong naninirahan dito, Paul. Simula nang mapadpad ako sa lugar na ito, ay bantog ng aswang ang angkan ni Almira. Noon pa man ay iniiwasan na ang pamilya ng dalaga dahil sa kakaiba nilang lahi. Kaya nga malapit sa bundok ang tirahan nilang mag-anak eh. At saka ni isa ay walang nagtangkang magawi roon dahil natatakot silang baka hindi na makauwing buhay pa dito. Mahabang paliwanag ng tiyuhin ko. Matapos ngang sabihin iyon ni Tio Eduardo, ay sandali akong napatulala sa kadahilan ng hindi ako makapaniwala sa mga sinabi niya. Matapos inumin ni Tio Eduardo ang panghuling tagay, ay tumayo siya at sinabihan niya kung may pupuntahan kami. Saan po tayo pupunta, Chong? Gabing-gabi na po ah. Baka mamaya pagalitan pa tayo ni Tiyang. Tanong ko sa kanya. Puntahan natin ang kumpare ko. Hindi kasi talaga ako mapalagay eh. Pakiramdam ko ay may hindi magandang nangyayari sa bahay ng kumpare ko. Wika pa niya sa akin at agad nang inabot ang itak. Chong, bakit po tayo magdadala ng itak? Para namang maghahamon tayo ng away nito eh. Pabiro ko pang wika sa kanya. Sinabi niya namang panangga umano namin ang itak. Baka kasi may makasalubong kaming mababangis na nilalang o kaya naman ay aswang. Natawa naman ako sa huling sinabi ng tiyuhin ko at sumunod na nga sa kanya. Bitbitang flashlight ay naglakad na kami papunta sa bahay ng kumpare niya. Pagewang-gewang pa nga siyang maglakad dahil sa labis na kalasingan. Umuwi na lang kaya tayo, Chong, lasing ka na eh. Baka mamaya madapa ka pa dyan sa nilalakaran mo. Paanyaya ko sa kanya. Sinabi niya namang hindi kami uuwi. Pupunta kami sa bahay ng kumpare niya dahil hindi talaga maganda ang pakiramdam niya. Kung hindi niyo po kasi naitatanong mga kalakbay, buntis ang asawa ng kumpare ni Tiyong Eduardo at ng mga panahong iyon ay kabuuanan na nito. Kaya naman ayon kay Tiyo, noong malaman niyang malapit sa bahay ng kumpare niya ang dalagang si Almira, ay hindi na siya mapalagay. Dahil baka mamaya ay may kung anong gawin ng dalaga sa asawa ng kumpare niya. Makaraan nga ang ilang minutong lakaran at malapit na kami sa bahay ng kumpare ni Tiyo, ay bigla na lamang kaming nakarinig ng malakas na sigaw. Kaagad namang naalarma si Tiyo at mabilis nang tumakbo papunta sa bahay ng bakuran ng kumpare niya. Agara naman akong sumunod sa kanya at nung malapit na nga kami sa bakuran, ay ganoon na lamang ang gulat at kilabot ko nang makakita kami ng napakalaking ibong lumilipad sa taas ng bubungan. Noong ilawan ko ngayon, ay nakita ko ang kakilakilabot na wangis nito. Hindi ko maipaliwanag kung isa ba yung mukha ng taong punong-puno ng balahibo o kawangis no ng itsura ng unggoy. Basta ang masasabi ko lang po mga kalakbay, ay malapad ang pakpak ng nilalang na iyon na sa tuwing ipinapagaspas noon ay tumatabon sa itsura nito. Nakakakilabot rin ang ginagawang huni at nanunot iyon sa kalamnan ko. Pakiramdam ko nga ng mga sandaling iyon ay tinatakasan ako ng kaluluwa. Mabuti na lamang at tinapik ako ni Tio Eduardo, kaya't bumalik ang ulirat ko.
Sigaw na ng sigaw ang kumpare niyang nasa loob ng bahay at humihingi ng tulong. Dahil may aswang raw sa taas ng kanilang bubungan. Sinasabi ko na nga ba, kaya hindi ako mapalagay eh. Wika pa ng tiyuhin ko. Oy, demonyo kang aswang ka. Bumaba ka dyan at magtutuos tayo. Hindi yung walang kalaban-laban na buntis ang pinagdidiskitan mo. Sigaw ni Tiyo Eduardo na naging dahilan kaya't bumaling sa amin ang nilalang. Iwinawas-iwas si Tiyo ang itak habang hindi ko naman inaalis sa pagtutok ang liwanag ng flashlight. Kaya naman umangil lang ng umangil ang aswang at mabalasik na nakatingin sa amin. Bahagya naman akong napaatras pero sinabihan ako ni Tiyo na huwag raw akong tumakbo. Dahil kapag ipinakita mo sa aswang na natatakot ka, ay mas lalo ka na lang nitong tatakutin. Kilala kitang animal ka at alam ko kung saan ka nakatira. Kaya kung ako sa'yo umuwi ka na sa inyo bago pa kami mga taong baryo ang sumugod sa bahay mo, pati ang angkan mo ay idadamay namin. Lintik ka, sa karatig baryo ka lang naninirahan pero tinatalo mo pa kami. Sigaw ni Tiyo at patuloy pa rin sa pagwasiwas ng itak. Ang bunga kala ko'y bubulusok papunta sa amin ang nakakakilabot na nilalang. Sa kadahilan ng humarap iyon sa gawin namin at umangil. Pero hindi pala, dahil sa lumipad iyon palayo at tanging alingaw-ngaw ng huni ng aswang na lamang ang naririnig namin. Nang mawala na ang aswang ay mabilis nang pumasok ang tiyuhin ko at agarang tinanong niya ang kumpare niya kung ayos lang ba sila. Samantalang ako naman ay sandali ko pang inilibot ang aking paningin at inaaninaga ng ilaw ang buong paligid. Hanggang sa ilang sandali pa ay may nahagip akong figura ng tao sa di kalayuan. Noong ibalik ko ang liwanag ng flashlight sa boltaheng nakita ko ay nalaman ko ang dalagang si Almira iyon. Masama ang pagkakatitig niya sa akin na para bang may nagawa akong malaking kasalanan. Kakaiba ang araw niya ng mga sandaling iyon na hindi ko naman maipaliwanag. Noong tawagin ako ng tiyuhin ko ay saka pa lamang ako lumapit sa kanila. Sinabihan ako ni Tiyo Eduardo na pagtulungan naming buhatin ang asawa ng kumpare niya at dalhin sa may higaan. Dahil sa labis na takot ng buntis, ay halos hindi na ito makagalaw sa kinasalampakan sahig. Matapos ko nga silang tulungan, ay ilang oras pa kaming nanatili ni Tiyo Eduardo sa bahay ng kumpare niya. Noong sumapit na ang madaling araw, ay saka pa lamang kami umuwi. Dahil nasisigurado ng tiyuhin kong hindi na babalik pa ang aswang na yon. Sa paglipas naman ng mga araw kalakbay, ay hindi ko na nakita pa ang dalaga. Ilang beses ko siyang sinubukang abangan dumaan sa may tindahan kung saan ako palaging nakatambay noon kapag nagpapahangin. Pero ni anino niya ay hindi ko na nakita pa. Hanggang sa nabalitaan ko na lang mula kay Tiyo Eduardo na umalis na ang pamilya ni Almira. Pero ang mga kaanak nito ay naroroon pa rin sa karatig baryo. Pero malakas ang hinala ng tiyuhin ko na hindi ang dalaga ang umaswang sa asawa ng kumpare niya. Baka isa sa kapamilya nito. Dahil bakit biglaan na lang ang pag-alis ng mga iyon kung walang iniiwasan at kinatatakutan. Nagdaan pa ang mga araw kalakbay ay hindi ko na nakita pa ang dalaga. Nagkaroon na rin ako ng trabaho kaya't kahit papano ay paminsan-minsan na lamang sumasagi sa isipan ko ang dalaga. Lumipas naman ng ilang buwan ay ibinalita rin sa amin ng aking ina na nahuli na ang totoong pumatay sa nakaalitan ng mga kaibigan ko. Kaya't pwede na akong bumalik sa lugar kung saan ako ipinanganak. Dito ko na po tatapusin ang aking kwento mga kalakbay. Maraming salamat.